Namumukadkad ang mga panindang bulaklak sa mga flower shop sa pamilihang lungsod ng San Fernando City, La Union. Makukulay at iba't ibang klase na handang-handa ng ibigay para sa Valentine's Day. 100 pesos ang single stem rose, 120 to 150 pesos ang single stem rose na naka-plastic, 350 pesos ang single sunflower, 500 pesos ang 3 roses in a bouquet, 1,000 pesos naman ang 6 roses in a bouquet, habang ang iba pang bouquet of flowers na ibang uri ng bulaklak, naglalaro ang presyo sa 500 hanggang 2,500 pesos. Ano na nga mato ma'am, taada mo garo dagingay, pasi wire, daduma-duma nga klase tatang bukbukay. Ano nga mato ma'am, sumot lang idi nakarang taon sumot latat. Sugar ma'am, iso day jayan, day ti presyo mi tatay presyo min 214. Karamihan daw nagka-canvas pa lang ngayon ng presyo. Ang iba naman nagpapa-reserve. Kabilang sa tumingin ng bulaklak ang magkapatid na Denise at Dennis. Bagamat may kanya-kanya umano silang trip na bulaklak. Kapag po nagbibigay ka ng bulaklak para po, pag yung binigyan mo po ng bulaklak, parang nararamdaman niya na special siya. Okay lang po na hindi and okay lang po na oo. Pero mas okay po if hindi na po since sobrang mahal po niya and mas okay na lang po pag food. Inaasahan naman na bukas ang dagsa ng mga mamimili. Nagdagdag na rin ng stalls ng mga bulaklak sa gilid ng kalsada para sa mga customers. Sapat naman daw ang supply ng bulaklak at marami pang pagpipilian, sapat hanggang sa araw ng mga puso at post-Valentine's Day. Bukod sa natural flowers, may bouquet of flowers din na gawa sa fuzzy wires. Aabot sa 700 pesos ang presyo nito. Joanne Ponsoy, Balitang Solid North.